everyone! Hello mga sangkay! Good afternoon po sa inyong lahat. So, time check po muna tayo. Ang oras po natin ay 4:48 na po ng hapon. So, ayan, medyo makulimlim po dito sa amin kasi, ayan, umulan na naman ngayon dito sa amin. So, ayan, welcome back sa aking YouTube channel. So, ayan, this is Megan Nights Cups, ang inyong tenderang vlogger na taga Samar. So, ayan, as usual, mag-ano na naman tayo, mag-vlog na naman tayo about dito sa aking tindahan na naman. So, syempre, lagi naman po tayo na dito sa tindahan. So, eto muna yung ating vlog ngayon. Wala akong gala-gala ngayon. Kasi medyo hindi maganda yung panahon dito sa amin. Minsan umaaraw siya, tapos umuulan na naman. So, ayan. Ngayon, umulan na naman siya. So, ito na nga. Kaya ako nag-vlog lang ngayon kasi ipapakita ko lang sa inyo yung aking binili. Ayun, eto na yung aking mga binili. So, yung iba na i-display ko na, pero ito konti na lang yung laman dito, mga ano na lang to, mga candy. Bumili ako ng mga candy. Nag-iipon ako. Ayan, para sa Pasko, para sa mga bata, ipamimigay natin itong ating mga candy. So, ipapakita ko rin sa inyo to. Bukas, i-ano natin to, i-vlog natin. So, ito muna yung ating i-vlog ngayon na aking mga binili. Kasi, matagal na siyang walang stock. Buti naman nagkaroon na ngayon ng stock. Siguro mag-isang buwan na po itong walang stock. Itong mga product ng mga Energin. Tagal-tagal rin po akong walang stock nito. Lagi po pag may nabili sa amin, lagi ko po sinasabi na wala kaming stock, walang Energin. So ayun, hindi maganda kasi yung walang stock lagi dito sa ating mga tindahan. Kailangan pag nagtanong ang ating tumer dyan, ang ating customer, dapat meron tayong stock, pero ito wala talaga siyang stock. So lagi ako nagsasabi na walang Energin, walang stock, ganon. At saka yung tabliya or yung tsokolate ba yun? Basta tabliyan tawag dito sa amin. So, buti na lang nagka-stock na siya. So, naisipan ko siyang i-vlog, ipakita sa inyo kung ano ang mga product ng mga Energin na binibili ko at kung ano yung mga mabenta na mga flavor or yung anong Energin ba yung mga mabenta dito sa aking tindahan. Tapos may tabliya rin po ako. So, buti na lang nagkaroon na siya ng stock. Hindi na ako magsasabi sa aking mga customer na wala kaming stock pag naghanap sila ng mga Energin dito sa tindahan. So, buti na lang hindi siya nagtaas. Akala ko kasi magtataas siya. Kasi ramdam ko kasi pag wala siyang stock, pag intindi ko kasi dyan, minsan kasi pag walang stock, halimbawa, ito matagal na, mag-isang buwan na siyang walang stock, tapos ngayon nagkaroon, ayun, tiningnan ko agad yung resibo, kasi baka nag-increase na yung price niya. Buti na lang hindi siya nag-increase, ganun pa rin yung mga price niya. Kasi minsan kasi pag walang stock, matagal walang stock, pag nagkaroon, minsan increase na siya yung price nila. Eto, hindi. Buti na lang hindi siya nag-increase. Siguro wala lang talagang stock ang mga Energin. At saka itong tabliya. Ayan, itong tabliya. Sa Cebu yata itong tabliya. Tabliya. So, ayun. Medyo hindi na natin pahabain ang ating vlog ngayon kasi hapon na. Ay, ang dilim. Ayun guys, biglang nag-burn out. So medyo madilim tayo ngayon. So maya-maya ko na lang po ito i-continue kasi hindi nyo ako nakikita. O, di ba? Ang dilim-dilim. Ayun, nagkailaw na rin sa wakas. Ayun, nagkailaw na rin. Nag-burn out kasi biglang nawala yung kuryente. Bigla tayong dumilim dito sa ating pag-vlog. So, ayun, mailaw na kami. So, continue na tayo sa ating pag-vlog. So, ito na yung aking mga binili. Ayan. Ayun, ito yung binili natin. So, dito lang ako sa baba o nakaano upo. Ito yung aking mga binili. Ito yung mga Energy. May bumili ngayon. Ngayon lang. May nabawasan na siya kasi may bumili sa akin ng tabliya at saka itong Energy na champion na twin. So, ito na nga. Hindi na natin patagalin. Baka may bumili na naman. Ayun, nagkaroon na ng stock ng Energin Vanilla. So, ang binili na Energin ay 6 tie lang. 6 na ganito siya. Ayan, pag bumili po kayo ng isang tie ng Energin, ganito siya. Yun, isang tie.
Ayan, isang Thai. Ano lang to? 10 peraso lang. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10. 10. Ayan. 10 lang yung ano, yung isang Thai. Ayan o. 10 lang siya. 6 lang. 6 na ganito lang yung binili ko ngayon. Na vanilla. Ayan. Energy vanilla. So, binibenta ko siya ng 8 pesos. Bawat isang ganito siya. Yan. Isang sachet lang. 8 pesos ang benta ko dito sa aking tindahan. Ayan. Na-share lang din yung aking benta. Tapos, minsan, nagbebenta rin ako ng isang ganito, isang Thai pag may nabili. Binibenta ko siya ng 72. Ang isang Thai ng Energy Vanilla. Ayun. Tapos may ano rin ako dito. Ayun, may Energy na Champion. Ito naman single din siya. Oh. Energy Champion single kasi may twin na ngayon yung Energy Champion. Same lang din naman to pag isang Thai. Ayun, ano lang din siya 10. 10 din, o di ba? Kita nyo, ayan. 10. 10 peraso yan. So, 6 lang din yung binili ko. Medyo ano ako ngayon. Kunti-kunti lang muna yung bili natin kasi kulang tayo ngayon sa budget. Ayan. 8 pesos lang din. Same lang sa Energy Vanilla. 8 pesos yung benta ko. At 72 din pag may bumili rin ng isang Thai ng Energy na Champion. Meron siya twin. Ayan. Ito ang twin niya. Dati wala siyang Energy na twin yung Champion. Pero ngayon meron na siya. So bago lang kasi itong Energy na Champion. Ayun oh. Ngayong lang ako nagtinda nito nung September lang. September ko lang ako nagbenta nito ng Energy na Champion na twin. Kala ko dati may nagtatanong dito sa tindahan kung mayroon daw ako Energy na Champion na twin. So di ko alam kaya nagtanong rin ako sa kanila. Tapos ay nagtanong ako sa grocery kung meron nga Energy na Champion na twin. So ayun, meron pala. Ito pala yung bago. Ayan. 10 din yung isang Thai ha. Same lang siya sa ayun, same siya sa Energy na single. 10 rin yung niya, yung Thai. Pag bumili kayo ng isang Thai, 10 sachet. Ayan. Ang benta ko naman nito, same lang sa mga twin na mga kape. Tulad ng Blanca. 13 pesos. Ang isang ganyan, pag isang putol, yung isang ganito, ay 13 pesos ko siya binebenta. Ito sa aking tindahan. Pero pag may bumili rin naman ng isang Thai, syempre may nabili naman ng isang Thai kasi yung iba gusto nila isang Thai na kasi mas mura nila nabibili. Ayan, 110 naman yung bigay ko sa kanila pag isang Thai yung bilhin nila na mga twin. Ayun. Tapos meron ako dito tablia. Alam niyo yung tablia kasi dito sa amin tablia or tsokolate, masarap to sa umaga kapares ay ang tuyo o mga danggit, di ba? Yan oh. Tablia siya. Ayan, Don Pepe. Tablia 3 in 1. Eto oh. Yung isang sachet nito, yung laman nito ay 1 dozen. So bali 12 peraso na tablia. So buksan natin para makita ninyo. Baka wala sa inyo kasi nito, baka iba yung sa inyo. Ayan. 1 dozen kasi yung laman nito. 12 sachet. Buti hindi nag-increase yung itong mga energy kasi tagal din nawala. Mag-isang buwan siguro ako walang stock. Ewan ko ba kung nag-isang buwan na walang stock. So ito na yung laman ng tablia. Pag binuksan nyo, ayan siya. Ayan oh. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Tablia Don Pepe. Sa Cebu yata ito na tablia. Siya, galing siguro to ng sa Cebu. Sa Cebu yata itong product, ang alam ko lang. Ayun, sa Mandawi City. So, ayan, sa Cebu nga ito, kasi Mandawi City. Ayan, sa Cebu pala itong tablia na Don, pipi. 12 dozen, 1 dozen, 12 naman, 12 ang kanyang 12 sachet. Hindi tulad ng mga energy na 10 lang. Ito 12 po. 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, ayan. Ayan. 12 sachet.
Ang benta ko nito ay 5 piso lang. So, isang sachet niya, isang ganito lang, 5 piso ang benta ko nito dito sa aking tindahan. Ayan. Itong tabliya. Ano lang yung binili ko na tabliya? Ano lang to? 6 lang? 6? 1, 2, 3, 4, 5. Ayun, 6 lang. 5 na lang yung andito kasi may bumili na sa akin na kanina. So, 6 lang siya ang binili ko. So, and guys, ito yung mga sinasabi ko sa inyo na walang stock. So, ngayon meron na. Ayan, na-share ko lang sa inyo. Etong tabliya, may bumili na agad sa akin ng isang pack. Isang ganito siya, oh. Isang pack, 48 yung binta ko. Tapos, itong twin, may bumili na ng twin sa akin na twin, may bumili. Tapos, itong energy na single, may bumili na rin. So, di ba mabuti na lang nagkaroon na ng stock ngayon kasi marami na naghahanap ng energy at saka tabliya. Continue ulit tayo. Ito na nga yung mga sinasabi ko sa inyo na mga binili ko na mga matagal na wala akong stock itong mga energy at tabliya. So ayun na nga, buti na lang at nagka-stock na nga siya ngayon kasi ayun, nabilhan na nga ito habang nag-vlog ako. Ayun, may bumili na nga. O di ba, at least nagka-stock na kasi kung walang stock, sasabihin ko na naman sa customer ko na wala akong stock na mga ito. So, ayun, sayang naman yung natin, yung kita natin dyan, kahit naman 5 piso lang yan or piso-piso lang yung tupuin natin dito. At least, 'di ba? Mas okay na rin yung may stock tayo kaysa sa wala kasi mas maganda yung may mga stock tayo kasi kung wala is pupunta sa iba yung mga customer natin. Kailangan meron tayo palagi stock dito sa ating tindahan pag sila ay may hinahanap. Pero ito kasing mga energy wala talaga siyang stock. Ilang araw na siya walang stock talaga. Siguro ewan ko baka talaga sa Katbalugan lahat is wala talagang stock ng energy. So ayun guys, hanggang dito na lang muna ang aking vlog kasi na po, 5:39 na po yung oras natin at medyo may bumibili na po dito sa aking tindahan. So tapusin ko na muna ang aking vlog. So ayan, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please mag-subscribe ka naman po sa aking channel and paki-click na rin po ng bell button para updated ka po sa tuwing ako ay may mga bagong video na i-upload. So ayan, thank you for watching guys. Mag-ingat po kayong lahat dyan and more sales sa ating mga tindahan. Ingat-ingat po, more binta po sa ating mga tindahan. So ayan, God bless sa inyo. Bye-bye!